So nandito tayo ngayon, Jovin, kaya tayo may camera ngayon dahil meron tayong bagong segment sa BuildRight about BuildRight News. So nandito sa segment natin dito, pinapakita natin sa mga followers natin kung ano bang mga bagong innovation na ginagawa ni BuildRight at anong mga bagong technology na pwede natin ilabas sa mga susunod na mga buwan o sa susunod na mga linggo. So Jov, pwede ba natin ikwento ano ba tong ginagawa natin dito ngayon? Currently, sir, ang dine-develop natin ay yung porous concrete para ma-prevent yung mga panding ng water pag kunyari merong heavy rains, ganyan. So, ang tubig, didiretso na siya sa drain. Okay, so lumalabas, para siyang porous concrete yan, tama? Yan yung pinapadevelop ng marketing sa'yo na dahil ang problema natin ngayon ay sa mga madudulas na tiles, sa mga lanay, sa mga balcony, or sa mga shower area na madudulas. Ito yung makakatulong sa atin ngayon na magsosolve dahil magiging tatagos lang yung tubig dyan. So wala siyang water ponding. Even sa roof deck, pwede siyang gamitin. Tama ba? Permeable yung ano mo. Wow, nice. Pwede ba natin ipakita sa kanila kung paano how it works? Okay, so mamili ka lang kung anong stones ang gusto mong gamitin. Whatever sizes, no? Ang gusto mong gamitin as color. So pwede yung mga size ng 2mm, pwede na. Oo, pwede, sir. So parang buhangin lang. Okay, so pwede rin mga malalaki. So depende sa design ni interior designer, ni architect, kung anong design na gusto nila. Tama ba? At saka kung saan niya gagamitin. Wow. Sige nga. Pagka kunyari, may ulan or mabasa siya, shower ba, ganyan, tatagos lang yung Wow. water. Ganyan. Nice. Pwede rin siya sa mas maliit na konti na bato. Ganyan. So ang ganda pala nito kung sa shower area, no? Parang very natural yung dating. So hindi na kailangan ng tiles, hindi na madulas. Hindi na. Maganda na siya talaga. Wow. Okay. Ito, mas maliit na bato. Hindi na iipunan ng tubig. So, ganyan. Nice. So ito, dediretso na lang yan sa drain later on. Kasi naka-slope naman siya, right? May slope naman yan. So, yung tubig niya, pag diretso na yan sa drain. So, walang magpapan doon sa itaas. Galing. So ito, yung brown na yan, ganyan din, Jovi. Pwede rin yan. Pwede rin ito. Hindi to corkboard, ha? Bato yan, bato. So, ganyan din. Nice. Galing. Hindi na kailangan lagi mag-tiles ngayon sa lanay or sa mga balcony, no? Tama ba? Maiwasan pati yung mga disgrasya. Okay. Even sa mga pathways, sa mga resorts, no? Pwede siyang gamitin para hindi basa yung lalakaran ng tao. Tama, sir. Tama. Nice. Ang galing. Alright. So, Jovi, pwede ba natin pakita sa kanila how it works sa isang slope? Paano siya ginagamit? So, Alright. kunyari, meron kang pavement or kahit sa CR mo, siyempre, i-prepare mo yung slope para papunta yung tubig doon sa drain. Normally naman, ganun din eh. So, imimix natin to sa mixture natin. Ito yung hardcrete na porous floor, hardcrete PF. Ang gagawin natin, pagka may slope ka na, ilalatag mo lang yung mga bato na gusto mo. So, pag nailatag mo na at napantay mo na yan, at na yung surface mo, pwede, mag-sip ka na. Oo. Kesa matapilok sila dyan kasi pag may slope lagi, madulas. So, ganyan lang yun siya. Alright. Simply apply. Tapos, pagka kunyari, nabasa, naulan, or sa bathroom, yung tubig niya, didiretso lang doon sa drain. Nice. Pag sa pavement naman, kaya kailangan may slope din para mag-guide yung water na papunta sa kanal. Wow, ang galing naman ng produkto na to, Jovi. Marami tayong matutulungan pala na bahay pag ganito, no, Job? So, again, ang pwede niyang tulong ay maiwasan ang mga water ponding. Dahil sa water ponding, dyan nagkukos naman ng pagdudulas ng mga tao, no? So, madalas ako na-experience minsan sa waiting area ko ng mga building kung malakas yung ulan, yung mga waiting area nila, puro tiles ang dudulas. So, I think malaking bagay din to na magagamit sa mga garahe, sa mga parking lot, sa shower area tulad ng sinabi ko, or sa mga resorts, sa mga pathways. Pwede rin siyang magamit sa balcony, mga lanay, no, ng ating mga bahay. So, imbis ng tiles, pwede niyong gamitin yung mga porous na floors. Tama ba, Job? Wow, so that's it for our BuildRight News for today. So, pag gusto niyo po ng updates, gusto niyo makauna sa mga bagong technology, sa mga building construction, just follow us in our page. Pwede rin kayo mag-subscribe sa aming YouTube. At kung meron kayong mga comments or meron kayong mga ideas or suggestions about new technologies or products, please feel free to give us a message or mag-comment doon sa aming mga pages. No? With that, maraming salamat sa pagpapanood and see you again soon. This is Derek Tan for BuildRight News.